Ang detalyadong atensyon ay kailangan sa pressure welding dahil sa nauugnay dito ang mga mapapanganib na madaling magliyab na materyales. Siyasati ng mga cylinder at kagamitan bago simulan ang trabaho. Ilipat ang cylinder sa ibang lugar sa tamang paraan. Huwag pasanin o pagulungin ang tangke. Patayuin sa patag na lugar para maiwasan ang pagtumba o pagkakahulog. Itali ang mga cylinder gamit ang band, kadena at iba pa para maiwasan ang pagtumba. Iwasan ang sinag ng araw at i-install ng may fire extinguisher sa malapit. Bago magtrabaho ng gas pressure welding, siguraduhin gawin ang inspeksyon ng pagtagas ng gas. Isagawa rin ang inspeksyon ng suction. Ipapakilala ang halimbawa ng aksidente sa gas pressure welding. Ang mga guwantes ay naipit sa pagitan ng pangkaligtasang takip at grinding wheel noong sinusubukang iikot ang katawan habang pinapakinis ang dulo ng reinforcing bar at nasugat ng umiikot na grinding wheel ang pulsuhan. Habang umiikot ang grinding wheel, sinubukan ng trabahador na kumilos habang gumagana ang grinder. Sundin ang mga sumusunod na bagay upang hindi mangyari ang ganitong aksidente. Habang ginagamit, huwag tanggalin ang mata sa talim at kung gagawin ang kilos liban sa grinding, siguraduhin patayin ang switch at ihinto ang grinder. Habang ginagawa ang welding ng mga column ng mag-isa, nabaklas ang pagkakapirmi ng column at welding bar at tumabingi ang column. Noong pinaluwagan ng trabahador ang nakahigpit na tornilyo para itama ang pagtagilid, nahulog ang column at naipit ang kanyang mga daliri sa pagitan ng suporta at pampatibay na bakal. Upang hindi mangyari ang ganitong aksidente, sundin ang mga puntong nakikita rito, tulad ng pagsasagawa ng 2 tao kung gagawin ang pagtama ng column at welding car at iba pa. Gamit ang cold right angle cutting machine, pinuputol ang dulo ng bakal sa column sa taas ng mata, nang hindi nakasuot ng pamprotektang goggles, nang napuwing ang mata ng tilamsik ng bakal. Upang hindi mangyari ang ganitong aksidente, sundin ang mga puntong nakikita rito, tulad ng wastong pagsuot ng pamprotektang goggles at iba pa. Halimbawa ng aksidente sa trabaho ng mechanical joint work. Sa mechanical joint work ng footing beam, dahil hindi mailagay sa posisyon at malawak ang pagitan ng mga beam bar, noong hinatak ng 2 tao ang beam bar na mali ng timing at naipit ang daliri sa pangunahing pansuportang bakal sa gitna. Upang hindi mangyari ang ganitong aksidente, sundin ang mga puntong nakikita rito, tulad ng pagsasalita ng malakas at iba pa. Habang pinuputol ang dulo ng bakal sa column sa taas ng mata gamit ang right na angguko gamit ang cold cutting machine, napuwing ang mata ng biktima ng tilangsik ng bakal. Isinagawa ng biktima ang trabaho nang walang pangkaligtasang salamin sa mata. Upang hindi mangyari ang ganitong aksidente, sundin ang mga puntong nakikita rito, tulad ng pagtiyak ng kondisyon ng pipe wrench at torque wrench at iba pa. Sa trabaho ng gas pressure welding at mechanical joint work, mag-ingat sa mga puntong nakikita rito upang hindi mapinsala ang katawan.